Yo, what's up guys? Welcome to my channel. Wow! Ngayon nandito tayo sa isang video games. Yan, nabuksan ko na to. Nandito tayo sa video games. Yan, video games na area. Bali, ang problema niya, hindi siya magsa-sight. Pag i-telescope sight mo, bumababa. Kaya papakita ko sa inyo mga boss, bagong lahat. Maikling intro muna tayo. Okay? Ayan mga boss, bali nabuksan ko na siya. Bali ang ano natin, tingnan natin nandito yung dito yung program niya. Ito yung program niya sa test. Yan, yun yung program niya dyan. Pinipindot ko na, tapos punta tayo sa program, sa gun check. Kita niyan, sa gun check muna tayo. Ito yung trigger niya, bababa, tapos start. Yan, kita niyan. Yan, nakikita niyo yung sight na yan. Ito yung sa taas na sight. Ito yung control niya. Yan, okay siya, diba? Yan o. Yan, yun ko yung controlling niya. Yan ang gumagana siya. Ito pipihitin ko. Tingnan mo yung sa taas yan. Yan, hindi siya naglalaro. Naglalaro siya pero hindi siya bumaba. Yan, pinipihit ko yung Ayan, yun yung sight niya. Kung baga telescope sight. Bali, nag-check tayo ngayon. Ito yung sa taas, pataas, pababa. Ayan, nakita niya na ibig sabihin wala siyang problema yung control niya. Ngayon dito naman tayo sa baba. Ito naman yung sa baba niya, yung pa vertical. Ayan o. Ayan, ibig sabihin buo siya. Ayan o, nakikita niyan yung sight na yun, ikot-ikot ko yan o. Bali, ito yung control na yan, yung tensiometer. Yung ikot-ikot ko. Yan. Bali, okay siya. Ngayon, ito naman yung sa taas, pababa. Yan, taas, baba. Bali, okay siya, diba? Hindi, ibig sabihin walang problema yung control yung dalawa. Yan. Ang problema niya, tingnan natin yung wire niya, connection. Tingnan mo. Yan o. Pag ginagalaw ko tong wire na to, yan. Pag ginagalaw ko yan, yan, naglalaro. Tingnan mo. Yung wire, connection yung ginagawa ko, yan o. Bumababa siya, yan o. Yan. Bali, ito yung ginagalaw ko. Yan. Dito sa board na yan. Ibig sabihin naglulos siya. Tingnan mo. Yan o. Kaya pag iniikot-ikot to, instead na isa-sight mo siya, bumababa. Yan o. Bumababa siya o. Dapat steady lang siya. Dapat steady lang yung niya, sight niya. Yan o. Yan. Dapat pag vertical. Yan, pag vertical mo, ito yung vertical nyo. Yan, horizontal. Sa taas, pataas, bababa. Okay siya. Ngayon, pag galawin ko to, bumababa siya. Yan, bumababa o. Yan, nakawala o. Ibig sabihin may loose contact dito ng yun. Bali, inikot-ikot ko siya. Yan ang problema niya.
titingnan natin yung connection nitong board tsaka itong wire. Yan ang check natin. Tatanggalin ko yan. Okay, papakita ko na lang sa inyo mamaya. Okay. One eternity later. Ayun guys, bali dito ang problema niya sa connector. Pag tinutupi ko siya, yun, naglulok ko siya. Ngayon ang gagawin natin, i-direct natin, ihinangin na lang natin yan isa-isa. Bali ito yung connector niya, ay yung wire niya, ilalagay na natin dyan. Tanggalin na, ano na yan, dispose na yan yung connector. Bali maghinang lang tayo ng bago. Okay, pakita ko sa inyo pag natapos. Few inches later. Ayun guys, nahinang na natin no? Bali ganyan ang ginagawa natin, tinanggal na natin to. Tsaka ito, kasi dito siya nagkakaroon ng problema Diyan nagkakaroon ng problema pag natutupi. Yan, bali nakadirect na siya. Nahinang na natin siya. Yan, tapos susubok na natin doon. Linisin ko na lang ng thinner to. Okay. Ayun guys, malinis na siya, no? Nalinis na natin ng thinner. Hindi ko na pa pakita sa inyo, pero thinner yung panlinis ko dito Yan, may brush tayo. Yan, malinis na siya. Maganda kasi yung thinner kasi madaling matuyo. Tsaka malinis, makintab siya. Yan siya. Malayo na, hindi maputol. Okay na yun, walang short. Bali ganyan ang forma niya. Nawala na yan, tinanggal natin, dispose na yan. Kasi dyan nagkaroon na kaya yan, titesting na natin doon. Yung ginagawa nating hinang. Okay, proceed tayo doon. Ayun guys, sinaksak na natin. Kinabit na natin yung niya. Yan nandyan. Iba na yung niya. Bali naka-direct na siya. Yan. May testing natin ngayon sa testing natin yung site. Ngayon titingnan natin ngayon dyan. Ikotin natin to. Wala na hindi na siya bumababa. Ayun, nakuha na natin guys. Nakuha na natin yung mga kabintiks EB. Yan kayo tatangga. Tupiin ko to. Yan na tinatupi-tupi ko, wala na siya. Ayun, yun ang problema niya. Okay. Yan wala na siya normal na yung niya. Dahil ang cause kasi nun sa katagalan kasi ganito kasi yun di ba? Katagalan nag-ano siya na palagi sa sobrang tagal na dito yung pinakapunuan naglo-lose na, kaya pag igaganon mo talaga siya yan wala na kahit anong ikot ko hindi na siya. Dati pag iganon mo yung baril bumababa yung sight niya, yung telescope sight niya, wala na siya, normal na siya. Yun nakuha natin problema yun kung paano, kaso lang hindi ko pinapakita sa inyo kung paano paghinang. Basta ang ginagawa ko lang tinanggal ko lang yung ganito niya kasi nandun yung problema, nakakaikot kasi yan ganun, kakaswing, kakagalaw, kahit yan ang galaw mo wala na. Tapos ito yung sa baba yung mga trimmer niya, potentiometer niya. Yan ang gagawin natin ngayon. Babalik ko na to, isasarado ko na to siya. 1 hour later. Yun pala, ito palang problema niyan. Isa pa rin palang problema nito, namamatay-matay. Ang pinalitan ko yung bali yung palitin ng power supply. Ito yung power supply niya. Ito yung luma doon. May bago na tayo dito. Yung bago na yan. Dito yung pinaka-control niya, pinaka-CPU. Yan. Yan ang pinaka-CPU niya. Ito yung monitor niya. LCD pa ito LCD. Yan. Ayan. Diba? Bali 110 yung power supply niya. Yan na siya. Okay. Ayos na.
Yun ang problema niya, kaya namatay-matay. Ito, pinit na ng bago. Yan ang voltahe niya. 110. Ayan, dalawang problema niya. Natapos yun. Okay. Proceed tayo. Sasarado muna natin ito. Ayun guys, nandito na tayo. Ayun guys, bali nagawa na natin yung silent scope. Okay guys, pinapaliwanag ko na sa inyo mga ka-technician, yung mga nakarelate nito, yung mga katulad ko rin na mga technician sa mga ganitong amusement park. Ayan, ginagawang video. Okay guys, hanggang dito na lang siguro at thank you for watching and bye bye.